Welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Gawa tayo guys ng pasta. Ayan. Ano muna natin ang yung ating kain, yung ating meat. Tayo guys ng kain. Then, sunod natin guys yung ating spicy. Meron tayong black pepper, paprika, curcum, and white powder, and salt. Ayan, guys. Capsicum yan guys, inilagay ko. Red capsicum. Ayan guys, gawa tayo ng sauce. Ayan. Gamit ko guys yung maliliit na tomato. Ayan, yung ganyan lang sa kaliit guys. Ayan. Then, meron tayong oregano powder, black pepper and salt, and garlic. Ayan guys. Then, mag-add tayo ng olive oil. Mix lang natin siya guys. Ayan guys, saka natin siya i-oven. Mag-add ako ng konting olive oil. Ayan. Gagamitin natin guys na cheese. Ayan.
gagadgarin ko yan guys. Ayan. Ano tayo, niluluto natin yung tomato. Nagpakulo na rin ako guys ng water para sa pasta. Ayan guys, ganyan lang kalaki yung aking cheese. Ayan. Ayan siya guys. Full na yung ating water. Saka natin ilalagay yung ating spaghetti. Na siya guys, okay na siya. Ayan. Then gagawa naman tayo guys ng sauce. Okay na yung spaghetti natin. Ayan na guys, ito na yung ating tomato. Ayan siya guys. Ayun naman guys, i-blend natin siya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan na guys yung ating meat. Then, add ko na yung ating blend na tomato and garlic. Ayan siya guys, boil lang siya. Ayan. Ako i-add yung ating cheese guys.
Thanks for watching.